Ito matindi ka isla oh. Si Andi. Malupit to gumawa ng bangka-bangkaan, di motor. May makina yan tsaka battery. So ito ay laro din namin noong araw pa. So kumukuha kami ng mga dinamo sa mga luma o sirang laruan. Minsan nga kahit buo pa yung laruan, pag alam namin may dinamo, sinisira namin yung laruan eh. Ayan oh, lupit oh. Diba? Konting wiring lang, balat-balat lang ng wire. Minsan yung Christmas tree noong araw, may mga wire yan eh, may mahaba. Kinukuha namin eh. Ayan, napapaanda rin na ni Andy. Ayan oh, lupit oh. Oh, saan ka pa? Umiikot Andy ah, walang dinamo. Meron po. Ay, walang yung tag doon? Timon. Timon. Mahirap po lagyan. Oh, lagyan lupit oh. Lupit sa pabalik. Oh, saan ka pa? Galing ah. Nag-stuck. Napuno na ng tubig. Hindi ka ako. Lupit oh, lupit ni Andy oh. Diba? Mabilis oh. Oh, di ba? Ayan oh, maandar na oh. Oh, di ba? Ganyan ka-diskarte yung mga batang isla. Oh. Nakakamiss lang maging bata. Oh. Oh, di ba? Mas malupit pa 'to. Ayun, thank you Andy ah. Salamat ah. Thank you, thank you. Pet. Wake up early, sun shines bright. Talon Island feels so right. Laguna's waters sparkle clear. Simple life is living here. Fishing boats on gentle waves. Cast the net where Iongen plays. Catch the bia and bongoons. Simple joys we truly trust. Simple life on Talon shore. Smiling faces wanting more. Mount Tagapo watching high. Simple dreams in clear blue sky. Big head fishes swimming near. Families laughing full of cheer. Casting lines in morning light.